everyone! Welcome back! So now, ang lulutuin natin ay isa sa favorite ng mga Pinoy, adobo. Pero adobo sa gata, I'm sure favorite pa rin yan ng Pinoy. Lalo na sa sinangag na medyo maanghang, the best yan. We have our chicken. I'm using chicken thighs para maraming dark meat at saka gusto ko yung cartilage na yung buto sa likod. Gusto ko yon kasi ang lasang nanggagaling sa kanya ay fantastic. So, bawang. Minsan natin yung bawang. Sabi nila, dapat daw, pag Pilipino ka, magaling ka magluto ng adobo. Parang staple natin siya, diba? Isa siya sa Pinoy na pagkain. For some reason, mas magaling akong mag-adobo ng walang toyo kesa sa mag-adobo ng may toyo. Hindi ko alam ko bakit. Siguro kasi nung nasa Cafe Isabella ko, yun yung madalas naming lutuin. Now, ibababad ko ang aking chicken. Paminta. Patis. Okay, patis. Tricky. Tansyahin mo lang. About a tablespoon of patis. So, i-massage mo na siya doon sa chicken meat mo. Then, suka. Konti lang. About a teaspoon of suka. Kasi doon maglalagay ulit tayo ng suka. Konti pang paminta. Bitin. Okay? Now, let's cook. So, it's time to cook. Yan natin ang ating stove. Cooking oil. Siyempre, pag mainit ang cooking oil natin, we'll slightly fry our garlic. Mahilig ako sa bawang, kaya gusto ko madaming bawang. Tsaka, di ba sabi nila, ang bawang daw nakakatulong para anti-cholesterol, blood pressure. Pwedeng totoo, pwedeng hindi, but it doesn't hurt. I love bawang anyway. Wag lahat. Half of the bawang that we have kasi gagamitin ko yan later. Yan ang pinakamasarap na amoy-amoy ng bawang na piniprito. Now, when it's slightly brown, we'll add our chicken. Dahan-dahan kasi mainit. Dahil nilagyan na natin siya ng konting suka, hayaan lang muna natin siya. We'll brown it a bit. Pag nag-brown na yung isang side, brown uli natin yung kabilang side. Habang naghihintay tayo, ako ay sasagot ng inyong mga questions for Corazon Macalino. Ang question niya sa akin is, when you were young, you were called the quotation queen. Naku, hindi po ako nagbansag sa sarili ko ha. Sabi lang nila, kasi mahilig ako mag-quote. Ano daw ang favorite quote ko about love ngayon? About love. Favorite quote ko? Ayan. Love yourself. Because everything has to start from you. Yung capability mo to love another person ay mangyayari lang pagka may capability ka to love yourself. Diba? Unahin mo sarili mo. Promise. Yun ang tama. Second question. Sabi naman ni Mel Morant, tungkol din sa love. Do you still think of finding a partner? Alam mo, hindi ko na talaga siya iniisip. Hindi na siya isa sa mga bagay na pinagpe-pray ko sa gabi. Di ba yung mga pinagpe-pray natin, yung mga bagay na gusto natin mangyari sa buhay natin? Hindi siya isa sa mga pinagpe-pray ko. Maybe because ilang beses na rin akong nasawi sa pag-ibig. Parang dapat ibilang ko na. Kasi nakakapagod mag-recover, nakakapagod mag-umpisa uli. I do not know what the far future holds for me. But kung ako lang, wag na lang. Unless of course, si Lin Ho, si Kim Soyun, si Song Jong-Ki. Pero napakataas na ambisyon yon kasi pakialam ba nila sa akin, di ba? Malay ba nila, sino ka ba? So unless sila, sorry, okay na ako. So, balikan na natin. Binaliktad ko na ang chicken. Add ko na ang ating bay leaf, pamintang buo, pamintang durog. O, alam nyo na, lahat sila nandito. Pamintang buo at pamintang durog. And I will add suka again. Sabi pa rin nila, pag nag-add ka ng suka, huwag mo daw gagalawin. Hintay ka ng mga 2 to 3 minutes kasi magiging bitter yung adobo. So, di ko na muna gagalawin. Hintayin natin medyo mag-evaporate siya ng konti. Tapos, hinaan natin ng konti. Okay. yung suka kanina dinagdag natin, that was another 2 tablespoons. Tapos ito, patis, 1 tablespoon. Ayan, so add the patis. Let it simmer alone. Ah, bango. Time to add our coconut cream. Ngayon, pwede na nating haluin ng konti. So, yung bowl na may gata, dinagdagan ko lang ng konting water para hindi sayang. Sayang yung gata doon sa sides. So, sinasaid ko siya. Maganda dito is you can leave it to simmer. Leave it for 10 minutes. Silip-silip ka lang na ganun. Check-check ka lang, di ba? But leave it for a bit. Let it simmer hanggang sa maluto siya. Siyempre, hindi kompleto ang adobo sa gata na walang sili. So, habang nagsisimmer pa ang ating adobo, I will fry some garlic para maganda yung garnish natin. Saan yung garlic ko? Saan nagpunta yung garlic ko? Ayun. Wala na, Janice. Kaya mo pa ba? So, habang naghihintay tayo, nagsisimmer yung ating chicken, I'm going to fry up that leftover garlic I have para sa garnish natin. Usually, I add a bit of garlic salt para may lasa pa rin yung garlic natin. And it's time to tikim. Sarap. Isa sa pinaka-favorite ko na gawin is to fix the presentation of my food. Pag maganda yung itsura ng food, masarap siya kainin. Gaganahan ka kumain. May e-excite ka. You will look forward to it. Tsaka, these days, kailangan Instagrammable ang food mo. Dahil bago kumain ng lahat, paglapag niyan sa mesa, op! Sandali, kukuha muna ng picture bago kumain. Kaya sa mga housewives dyan, sa mga mami, sinasabi ng mga anak nyo, yan na naman ang ulam natin. Para exciting, iba-ibahin nyo yung presentation. Dress it up. Make it look good. You don't need anything expensive. Minsan sa kung paano nyo lang siya ilalagay sa plate or paano nyo siya i-display. Aantihan nyo lang siya ng konti using the ingredients that are actually there in your food. Eto lang oh. Lagyan ko lang ng siling pula. Tapos yung ating garlic. Tapos kainin mo yung toasted garlic. Ang sarap, di ba? Sarap. O, alam nyo na kung anong dinner namin ngayong gabi, ha? Magpapasangag na ako ngayon pa lang. So, I have to say goodbye. This is our recipe for today. I hope iluto nyo to para sa inyong family. And I hope your family likes it and enjoys it. Remember, experiment, taste, and do your best. Make it pretty para mag-enjoy ang inyong mga pamilya. So, join us again next time for another cooking adventure dito sa Super Janice. Magda, magsangag ka na!